Congratulations, Miss Luna. Job well done. Your design are one of the best. Nakangiting sabi ni Miss Palma habang hawak ang aking kamay. Kinaya ko ang matamis na ngiti nito bago nagsalita. Thank you, Mrs. Palma. It's so nice to hear compliments from you. She rolled her big blue eyes and laughed. Oh, darling, don't flatter me too much. And you look good also. Fragrance has a very good effect on you. I like that. Ngiti lang ang sinagot ko sa kanya. Alam kong may kalakihan na ang aking tiyan, kaya mas nagsuot ako ng damit na hindi masyadong masikip, para hindi ako magmukhang butiti at para hindi rin maipit ang aking anak. Naalis ang atensyon ko kay Mrs. Palma at napunta sa isang mataas na modelo na sumulpot sa aking gilid. She looks very elegant in a royal blue halter dress. Thank you, Miss Luna, for giving me a chance to rough your one-of-a-kind designs. I'm the one who should thank you, Miss Bennett, dahil pinaunlakan mo ang imbitasyon ko. It's because you're a great friend, she said. Magsasalita na sana ako nang bigla na lang nitong naitakip ang kamay sa bibig. Nangunot ang aking noo. Oh my, who's that guy? Whoa. Sinundan ko ang lugar na tinitingnan niya. Natagpuan ng aking mata si Dylan na nakatayo ilang metro ang layo sa akin. Kinakausap ito ng ilang kalalakian at sumasagot naman ito habang hindi inaalis ang tingin sa akin. That one, he's seriously looking at me. I think he's interested in me. What do you think, miss? Nang magtagpo ang aming mga mata ay tumaas ang isang sulok ng kanyang labi at inirapan ko siya bilang gante. I don't think so, I said, pissed off. Ha? He's my husband, Miss Bennett. Sabi ko sa paraang malalaman nito ang teritoryo ko. Her lips form an O and smile smoothly. Oops, sorry, my bad. Simula nang malaman ko na nandito lang sa tabi-tabi lang si Dylan ay hindi na ako makagalaw ng maayos. Pakiramdam ko ay palaging may nagmamasid sa aking mga galaw. Nag-excuse muna ako sa kausap ko para magpunta sa restroom. Hindi na kasi gumaganda ang pakiramdam ko. Nakaramdam ako ng kakaibang hilo bago ko pa man mabuksan ng pinto ng banyo. At kung hindi dahil sa mga brasong pumaikot sa aking bewang, malamang ay nagdikit na ang labi ko sa sahig. Let's get you home, baby. Napatingala ako para salubungin ang nagmamay-ari ng magandang boses na iyon. Hindi. Oh, wrong choice of word. You're tired. I'll take you home. He said gently at pagkatapos ay isiniksik ako sa malapad nitong dibdib. Dahan-dahan ko siyang itinulak palayo at kinunutan ng noo. Oh no. Hormones. No, hindi pa tapos ang hinawakan nito ang kamay ko at pinagsiklop ang aming palad bago dalhin sa kanyang labi. Luna, makakasama sa bata ang pagpupuyat mo, please. I can still do this, madiin kong sabi. Please baby, no, don't control me. Marahas kong binawi ang aking kamay at napasingap ito sa aking ginawa. I said, no, hindi mo ba ako naiintindihan? Kanina ka pa, akala mo ba hindi ko nahalata na unti-unti mo akong kinokontrol? Loko ka, go to hell. Disappear, now, please. Napayo ko ito at bigla na lang nanlaki ang mga mata. Tinakas na rin ng kulay ang kanyang mukha. Luna,
You're bleeding. Naninindig ang aking palahibo sa sinabi nito. Bumaba ang aking mga mata sa aking hita at nakita ang pag-agos ng kaunting dugo doon. Napadaing ako nang maramdaman ang nakapangingilabot na sakit sa aking tiyan. Agad kong sinara ang aking hita at inilagay ang aking kamay sa pagkita niyon. No, dahilan. Kinarga niya ako at naramdaman ko ang panginginig ng kanyang kamay sa aking likod. Tumalikod siya at nilagpasan ang napakaraming tao na halos nabigla rin sa nasasaksihan. Ngit dahil out of my way, he shouted. Dahilan, save our baby. Please. Walang tigil sa pagtulo ang aking mga luha. He looked at me, scared, tortured. I will, just don't let go, okay? Please, baby, stay with me. Tumango ako at umikit nang maramdaman ang gumuguhit na sakit sa aking sinapupunan. Hindi ko na alam kung ano ang nangyayari. Hindi ko alam kung ilang minuto na akong umiiyak. Ang tanging nasa isip ko lang ngayon ay humingi ng tulong at magdasal sa Panginoon na iligtas niya ang aking anak. Sir, hanggang dito na lang po kayo. Sabi ng nurse nang malapit na kaming makarating sa emergency room. Panic ang naramdaman ko nang gumaan ang hawak ni Dylan sa aking kamay. Kumapit ako sa kanya. No, don't let me go off my hand, Dylan. I'm scared, please. I sob. Nagtagpo ang mga luha namin na parehong hilam sa luha. I won't let go, baby, he said while kissing my hand. Napasigaw ako nang gumuhitan naman ng sakit sa aking sinapupunan. Huminto si Dylan dahilan para magkawalay kami. Wala na akong lakas para magsalita pa dahil sa panghihina. Please, save my family. I begin you to save them. Do everything. Iyon ang huli kong narinig bago pa ako mawala ng mahalay. Naalimpungatan ako nang makarinig ng boses mula sa kung saan. Hindi ko dinilat ang aking mga mata at mas pinakinggan pa ang pag-uusap ng mga pamilyar na boses. It's all because of you. You do no good to my daughter. Papa, enough. Hindi naman kasalanan ni Dylan na. What's happening, Camille? Pinili kong idilat ang aking mga mata. Walang nakapansin kaya ikinala ko ang aking paningin sa buong paligid. Nakita ko si Dylan sa isang itim na sofa at nakapatong ang ulo sa kamay habang si Papa naman ay galit na nakatingin dito. Dylan, lahat sila ay napatingin sa akin nang magsalita ako. Wala pang ilang segundo ay nakarating na sa tabi ko si Dylan. Agad itong hinawakan ng aking kamay at dinala sa kanyang labi. Luna, oh, thanks God, nagising ka na. Tumulo ang masaganang luha sa kanyang mga mata. Napansin ko rin ang panginginig ng kanyang boses. Nangihina kong hinaplos ang kanyang mukha. Humaplos ang aking hinalaki sa ilalim ng mga mata nito para punasan ng luha. You're crying, and there are dark circles under your eyes. Hindi ka ba natutulog? I'm so horrid. Hindi ako makatulog hanggat hindi ka pa nagigising. Are you okay? Wala ka na bang nararamdaman? Lumabas si Camille at isinama na rin si Papa para bigyan kami ng panahon na makapag-usap ni Dylan. Pumikit ako at naalala ang lahat ng nangyari kagabi.
Natatakot man akong itanong ay naglakas loob akong magsalita. The baby, is he going to blame me? Magagalit ba siya? Sasaktan ba niya ako dahil naging isa akong pabayang ina sa aming anak? Sisigawan niya ba ako dahil hindi ako nakinig sa kanya? All my worries were gone when he smiled at me, a sad but gently smile. We see her, wife. We did. He nod. Yes. Thanks God. Thank you. Thank you. Hinaplos ng kabilang kamay ko ang aking tiyan at nagpasalamat muli nang maramdaman ang munting umbok. I'm sorry. Nilagay ko sa kapahamakan ng anak natin. Don't scare me like that. Nangihina niyang sabi. I yelled at you, that's why. What do you want me to do, Luna? Tell me, please. Do you want me to disappear? You don't want to see my face anymore? Do you want me out of your life? Kung ito ang paraan na mas makakabuti sa iyo at sa anak natin, gagawin ko. He's blaming himself. No, oh Dylan, you've changed. Dylan. Isang pilit ng ngiti ang pinakawalan niya at pinisilang aking kamay. Tama ka. Baka nga mas makakabuti na mawala na lang ako sa buhay mo. Ikaw ang nagpapasaya sa akin pero hindi ko kayang pasayahin ka. I'm not the one who can make you complete. All I did was hurt you. I made you feel worthless. I made your life a nightmare. Nagsimula tayo sa mali. Nagtapos sa isa pa muling pagkakamali, Luna. Hindi ko na alam ang gagawin ko para lang maprotektahan ko kayo. Napalunok ako ng maraming beses para hindi lumabas ang luha na pinipigilan ko. Hinayaan ko siyang magsalita. Alam kong sa ganitong paraan lang niya mababawasan ang hirap na dinadala niya. And I'm still blaming myself for what happened to you last night. Kung hindi pa ako pumunta doon, hindi ko kayo mapapahamak. I was there. I'm the one who is to rest you, right? Tell me, wife. Hurt me. Give your pain to me. Blame me for everything. Dylan, lift up your head and look at me. Tumingin ito sa akin. Sinakop ng aking mga kamay ang kanyang mukha at pinunasan ang luha niya. I almost lost you. Almost, I said. I'm so damn scared. Mito, I'm sorry. I'm so sorry. He said between his sobs. Hinawakan nito ang kamay ko na nasa mukha. Is it painful, Dylan? I want to know what you feel right now. It's unbearable, baby. Oh, day, I'm sorry to. Stop crying. I'm okay now. You see, boss. I gently said. Humaplos ang kanyang kamay sa aking sinapupunan at malungkot na ngumiti. Yay! I did. Thank you. He looked at me. Love, hope, longing. Come back to me, baby. I will, but not now. Not yet, day. I finally said. Why? Nagbago na ako. Hindi na ulit kita sasaktan. Aalagaan kita. Magiging mabuti akong asawa sa'yo. Please, Luna, bumalik ka na sa akin. Magtiis na muna tayong hindi magkasama, Dylan. I need time for myself. Hayaan mo muna ako. Kapag handa na akong balikan ka, ako na mismo ang pupunta sa iyo tapos magsisimula tayo ulit. Hanggang kailan? He asked. Hanggang kailan mo ba kayang maghintay sa akin? Oh baby, I can wait for you forever.
He smiled sadly. I won't let you go. Then don't. Just a little more longer.